Isigit ko yung positive, negative pala. Block sa tabihan. Ano, guys? Ito nga. Tikit natin. Ta-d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 a-
Hello, mga graphics, andito naman tayo, guys. Ah, guys, doon nga pala sa mga nagtatanong regarding doon sa Dota 2 Loco na naka-LED light sa aking background sa mga video ko. So, gusto nilang matuto kung paano ko daw ginawa. So, madali lang, guys. Bago ko ituro sa inyo, shoutout nga pala sa mga subscribers natin na bago. Sa mga gusto mo pa-shoutout dyan, ito sila. Ang dami nyo, hindi ko na kayo kayang isa-isahin, pero shoutout sa inyo lahat, guys. So, ayun nga pala, ituturo ko nga pala sa inyo ngayong araw, guys. Itong ating logo LED na pang-decorate sa ating wall. So, ano mga kailangan natin gawin? Siyempre, kasi gusto nilang matuto kung paano. So, kailangan natin ng styro, yung ganito kakapal, guys. So, dalawa lang to, pero isa lang ang kailangan natin. Binili ko kasi dalawa. Okay. Yung makibili kayo ganito ng size, ito ang kapal, so parang uno medyo siya, yung kapal niya. So dalawa lang binili ko pang emergency yung iba. Kung anong gusto kong design ang gawin, pwede. Tapos kailangan natin ng cutter pang cut dito sa styro na to. Okay. Siyempre, pintura, kulay red, gamit ng logo natin na Dota 2. Kulay red. Tapos, blue siya pang pinta, siyempre. Saka hindi mawawala yung lapis. Kasi yun yung pangguguhin natin. Okay. Dito, sa ating gagawing logo design ng Dota 2. So guys, so, hindi ko na papatagalin. Tara, gawin na natin ito. So una, kailangan lang natin i-drawin ang ating Dota 2 logo. O yan, gaya ang ginagawa natin. Isa lang gagamitin natin. So, napapansin nyo nga pala guys, bago na yung ating place. Ito na yung ating magiging place sa ating bagong computer, tutorial, video, at sa mga iba pang mga tutorial. Dito na tayo lagi kasi nagipas na kami. Nice. Okay? Okay. So, ano kong gagawin, ito drawing muna natin itong Dota 2 logo. Kahit hindi nyo gaya-gaya yung design, basta mahalaga, hindi naman siya naiiba. So, I mean, i-ignore nyo lang yung mga details pa na hindi nakasama. Pero, okay. As long na nagtutugma siya dun sa logo, it's okay lang. Kasi pag yan inilawan nyo, maganda pa rin yan, guys. At natandaan nyo, kayo mamimili ng sarili nyong design. So, akin, dahil gusto nilang malaman kung paano kung paggawa ng aking Dota 2, so, ganyan lang. So, dinarawin ko lang siya. So, ngayon, ang gagawin natin is, ito ay atin ang cut. Gamit ang aming cutter. So, madali lang mag-cut. Ganun-ganun pa lang. So, tara. Cut na lang. Okay. Sabi ko sa inyo guys, pwede kayong mag-create ng sarili nyo. Hanap lang kayo sa Google kung ano, like ROG. Pwede rin tayo mag-ROG logo. Yan, pwede rin yan. Depende yan guys sa mga gusto nyo gawin.
Pero ito muna tayo sa Dota 2. Dahil maraming gustong magre-recruit nito, paano ko doon ko ginawa. Okay. So, ganito, yan. Pinat ko na ito. So, makikita nyo. Nagkaroon na siya ng image sa Dota 2. Diba? Oh. Amazing! Yan, gaganda pa yan guys. Pagka ito, nilagyan na natin ng pintura sa kanang ano, LED stripe. Nga pala, nalimutan ko nga pala guys. Itong LED stripe natin ay pwede natin ilagay rito. 12 volts to guys, kagamit kayo rito ng 12 volts na adapter para makonito. Okay? Okay. So basta bili naman kayo nung may adapter na para may lagay na natin siya rito. Nakarolly siya rin. Papadaanin natin yan dyan. May pandikit yan guys. May pandikit yan. So didikit yan dito. Yan. Okay. So ngayon, nakagawa na tayo ng logo Dota 2. So, ang susunod na natin gagawin is pipinturahan na natin siya. Gamit ito, dalawang ito. So ayun lang, pinturahan ko muna and then balik ako after ko mapinturahan niya. Okay? Okay. Balik tayo mamaya, dyan lang kayo, huwag alis. Okay. Pipintura na ako. Yung guys, sa wakas natapos ang ating pintura, gabi na tayo. Gabi na. So wakas natapos din. Hindi ko na pinintura yung likod kasi hindi mo makikita yun. Yan o. Amazing! Yan yung ganda o. So guys, ito, lalagyan na natin siya ng LED. So maganda naman siyang ganyan labas ninyo. Diba? Hindi ko masyadong inaccurate yung ano yan. Basta nice. Inarawin ko lang, ginaya ko lang yung shape. Pero tinan yung pinalabas na. Mas magaganda pa yan, guys. Mas gaganda pa ito mamaya. Pag nilagyan na natin siya ng LED na. Sa LED na. Ito guys, oh. So, ito yung LED natin. Yan, ito yung positive, negative na 12 volts. Tapos, yan yung LED. So, ang gagawin natin, papagapangin natin siya. Dito sa likuran. So, gagamit tayo ng pandikit kasi hindi naman pwede kayong gumamit ng kahit anong pandikit basta matibay. Gaganan lang yun. Gamit ako na itong maganda ito yung adhesive. Maganda ito, double-sided tape. Ito nabili ko lang Shopee, ito mura lang. 5 pesos ang isang square. So yan, gagawin natin, ilalagay natin dyan. Mas matibay kasi itong tape na ito kaysa dun sa tape ng ano, ng mismong LED. Kaya hindi ako magamit ng tape ng LED. Yan, tapos ibigay ko naman yung o diba ang iba o ganyan lang kasimple kabilis. So hanap lang tayo ng ganitong adapter, 12 volts, any ampere pwede. Kasi LED lang naman ito, kahit mababang ampere, okay lang. 12 basta 12 volts. Kasi 12 volts yung ating LED light. Okay. Ngayon, bigyan natin siya ng, yan. Lulusot ko lang doon sa positive yung nasa gitna, tapos yung tabi yan. Saksak muna natin. Tapos, itigil ko yung positive, negative pala, block sa tabihan. Ano guys, ito mo. Tigit natin. Yun o, milaw na. Wow! Wow! Ooh! Amazing! Yun o. Wow! Wow! Diba? Napaka-simple lang o. Bilis natin ang gawa. Nice! Ganyan lang, pero bago ko makalimutan na pala.
yung pinagtabasa niyo ng mga styro, pwede, talagang may distansya siya sa pader eh, ganito. Kung ano yung kapal niya, yun yung distansya niya sa pader, lagay niyo siya ng distance. So, kuha kayo ng apat, pwede yung apat, dito, lagyan yung arito. So, tapos lang kayo, dun sa pinagtabasa niya. Kaya natin mga apat, para yun lang. So ayan guys, pwede nyo siya lalagay nyo dito. Yung mga LED na lalagay sa wall, dapat may spacing na ganito, kapal. So kasi yung liwanag niya, yun yung magsisilbi ng kakalat. Pagka nakadilit sa pader masyado, hindi ko makakalat yung signal niya. Kailangan nyo ng spacing. Okay. So ayan yun, nagkakain ng spacer galing sa mga pinatabasan. Lagyan natin ng double side tape lang. Yun. Ayan guys, i-digit na natin. Ta-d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 a-
Ayusin ko na lang wiring pero ganyan siya talaga. Oh, wow. Wow. Ano? Tada. Wow. Ang ganda. Ayusin ko na lang wiring ko. Sa nakabalik pa. Pero sabi nga. Okay. Okay. Hi guys. Diba ang ganda? Sana all. Okay na okay, diba? Yan. Kung malalag lang, mamaya ka, didikit kita maayos. Ayan na, kitay niyo naman guys. Napakadali lang natin ginawa. Okay na okay siya. So alam niyo na kung paano. So ayun, dahil sa okay yung pagkakagawa natin, I hope may natutunan kayo guys. Hanggang sa muli ito. Itong video na ito, tutuloy natin mga tutorial video katulad nito sa mga bago ng mga nagsubscribe. Salamat. Salamat sa mga nagko-comment sa regarding sa mga ganitong tutorial. Ito yung the best way na makakamura kayo. So mga siguro wala pang 200 or 200 pesos, may ganito ka na. Any logo pwede mong gawin. So yun nga. Kaya nasabi ko, kayong bahala kung gusto niyong gawin na logo. Basta lagyan niyo yung edit stripe at spacing sa likod. Tapos 12 volts na adapter. I-connect niyo lang. Ayun. I hope may natutunan kayo. Hanggang sa muli na lang siguro. So, ako nga pala ulit si Alvin Graphics. Yan, Alvin Graphics. Subscribe lang kayo. Subscribe. Tapos, ang tabay lang kayo sa mga susunod pa natin mga video. Okay. Ako nga pala si Alvin Graphics na gumagawa ng logo designing online. So, kumikita tayo online gamit ang logo making. So, saka nag-assemble tayo ng mga units para sa mga tutorial videos. So yung mga gaming rig, ayan, ina-assemble natin yan. So guys, hanggang sa muli, yeah, subscribe na sila sa ating YouTube channel. So guys, thank you so much. And I hope may natutunan kayo. Thank you. Bye-bye.